What's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you're new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding, ding, ding. So good morning mga Good morning Meg. everyone. So, anong gagawin natin ngayon? Yung pusa namin, ipapakita namin sa inyo. Hindi, mag-update ka sa mga Pusa ko na nakita ko lang. tapos- Hindi namin totoong kuan sa aglang. saglan talaga yan, oy. So, i-update ni Ate Nitch yung mga pusa niya, tapos yung mga gagawin niya sa araw na to. Baby pa sila guys. Anong pizza ngayon? October 21, 2020. 2020. Data karon guys. Wednesday. So, anong gagawin mo sa mga pusa mo? Pakainin ko. Okay. And then, hindi mo pa siya... Maglaro kami. Nalaro kayo. Let's go guys. So, Maghahanda na ako ng pagkain para sa mga pusa. So, ay magkaan na tami. naon tamig? Ang tinakluban, bakit ito na lang? Magkaon na tami. Uy, may aik na tami. Let's go! Asam ka? Let's go. Let's go! Let's go. Let's go! Let's go. Iya, let's make mauling tama ba me? Asam ko ulit ito? Ito kuya. Hey, man. Hey, what's up? Make magigawat Mami. And I can do! Yay! Lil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 . Lalalala. Saba. Ay! Lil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 . Ano mo ka? Baruk si Wakwak. Ilazet kami. Hirojing. Kanamina. Hanap natin si Shiro Jisoo. Dito pa lang nanay nila. Uy, sinilas ko yan. Ang laki dyan, uy. So, ang init-init po dito mga Meg kasi magto-12 PM na. So guys, tapos na namin pakainin yung pusa ko at babalik muna ako sa klase namin kasi malapit na alauna. So, anong ulam ng mga pusa mo? Utan. Utan? Healthy pala yun. Kasi mga gulay yun. Babalik ako mamaya guys pagkatapos ng klase namin. See you later. So guys, hindi pa umulan guys. Tabang. So nawala na yung inahan dito guys. Sobrang kulimlim ng ulap guys, oh. Nagantay siya tinits na mulan kasi maliligo siya tapos may araw pa, oh. Pwede, makita pwede. Yung ano, ito yung sa lakas ng hangin guys. Ano yung yung puso natin Nitch. Shiro Jisoo. Ibig sabihin ng Shiro guys, white. White. So ang laki ng kulimlim yung ulap guys, di ba? Natin Nitch. Hindi pa nag-ulan guys. So, magduwa muna tayo sa iring ko. So, tatanawin mo ko na dito guys kung saan yung ibang iring kasi yung isa nawala. Ulo ka dia. Nakita niyo ha? May paki guys. Tulog lang. Okay. So, ipapatulogin muna natin ito siya guys kasi gusto na niyang matulog. So ngayon ay pista sa langit kasi ulan tapos mainit. Pista ng langit. Dili oy, nay nagkasal ka
Kalang. Ay, oo. Saksi kayo, kasama ang batang ito sa aming pag-iisang bitbit. Ha? Doon sa may isang araw. May halimaw. Isang araw may halimaw. Ah, salamat, Ginoo, ni uwan na tang. Lagan tayo ang aking earring, guys. Init kayo. Dismaya ka kasi ayaw umulan, sobrang init. Palagi na lang umaambon, hindi mo buntak yung ulan. Kung hindi ako pupunta dito, uuwan. Ay. Ang isod ng mukha mo ay dismaya ka talaga ay, no? Hoy, dismaya ka? Ang ganda mo talaga ngayon. Ay, sana umulan talaga ay para makaligo ka na, no? Sige na, pahinga sa Lord. Ay na lang, kadigid na uuwan. Umulan lagi na hangyuan, Lord. Init na kay Gag. Sobrang init na, no? Hindi na taligsik pa intan. Ang laki ng ano, oh. Makulimlim yung ulap, oh. Tapos makulimlim din yung mukha mo. Sharon, di maulan, makulimlim yung mukha mo. Makulimlim pa yung ulap. Uulan yan. Bakit sumisidlak na yung agtang mo? Ano? Lagot kiwagit ni uwan. Minut mo na yung nagot. Bakit nakagita magita ba? Ito nang taga-basin. Ha? Wala kay Bashir, uy. Kagwapa, di ba? Ang ganingon, wala ko kitang basir. Yay! Tumataligsik na. No, kahayag, anang langit o, naingon ka. Tingnan mo dito, Sobrang makulimlim yan, oh. Makulimlim dyan. Makulimlim din dito. Kalagot na ko. Bagot sa guys kasi ang init na. May araw na. Siglaw. Later. So guys, bumaba na kami doon sa taas, no, kasi hindi naman tumuloy yung ulan. Sobrang init na. Si Atinis ay na-dismaya talaga, eh. Sobrang lungkot niya kasi excited na siya kanina kasi umaambo na. Sabi niya sa akin, punta daw kami sa taas kasi maliligo siya ng ulan. I-video ko daw siya. Tapos, ang nangyari, biglang uminit. Diba, Atinis? Anong nangyari? Ayun guys, sobrang ano niya guys, goal talaga niya eh. Anong masasabi mo? Pag-goal? Dog. Bantay lang itong mga tikbal na nagkakasal dito, wak man di pa uwan. Kaya pala hindi ko tumuloy yung ulan kasi may kinasal na tikbalang. Sus. One eternity later. Silazap sa hamay. Sudas kido. So wala yung kurente guys, no? Wala pa dyan internet. Silazap sa hamay. Hello. Ano na mo kas gawas? Sa hamay. Burn out guys, no? Unang gawas. Yes, ito. Silazap sa hamay. Palikong tagat mamamik. Silazap sa hamay. Lagi maligong tagat, maligong tagat. Silazap sa hamay. Let's go! Let's go! Tagaan. Later. So guys, pansensya na kanina no, nadismaya talaga si Ate Nitch kanina kasi hindi umulan. No? Sobrang lungkot niya guys kasi hindi talaga umulan. Ngayong gabi hindi pa rin umuwan. Ay, asa na yung uwan? Kasi tungod sa tikbalang na nag-away na nagkasal. Balang talaga yung problema, no? So, unsa na may buhatan na ito? Itawag mo Ate Nitch? Bibili kami ng bigas. Ay. So, dili na lang kukutob, dili na lang kutaman. Pasensya, jud kayo mga megnok na nagdili-vlog ra jud mi. Yan nawa sa akong gana kay wag gyud ni uwan mga meg. So, please don't forget to like and subscribe mga meg. Anay, thank you. Mama.